man sulok ng mundo. Parang sulok ng mundo eh. Saan man sulok ng mundo. Parang Willie Rebellion eh. Oo. So ngayon guys, papunta kami ng tumawag sa akin isang kaibigan. Mayroon na problema yung isang unit na Honda Mobilio. So let's see guys kung ano yung makikita natin doon, kung ano yung maging problema. Rescue na naman tayo. Mabiyahe daw to linggo. Dito tayo ngayon. Okay, abangan nyo na lang mamaya. I-update ko kayo kung ano yung mga gagalawin namin. Let's go. So yun guys, dito tayo sa silalim ngayon ng Honda Mobilio. So ang gagawin natin, tatanggalin lang natin tong oil filter. So natanggal ko na to guys. At meron tayong 17 doon. Dito yung pinaka drain plug. Yan po. Okay, so So guys, nalagay na rin natin yung engine oil. Okay. Eh ano ko? Nakapili na yata. Oo, okay. Puspos mo lang para Oo. kasusiin mo? O pag bumukas ka. Okay lang yan. So yan guys, makapal pa. Kung susukatin natin siguro mga 6mm pa guys. Wala. Oh? Ha? Ma'am, lumusong daw sila sa baha. So nalubog sa baha to guys. Tapos napinding nila ng mga 2 weeks. Kaya paggamit nila, maingay na po yung preno. So kailangan lang natin lihahin. Tapos tanggalin yung mga kalawang. So babalik ulit ito sa normal. Ito yung pinaka brake shoe. Dito yan naman lapat sa brake drum, no. Ito yung brake drum. So dyan yan guys, lumalapat yung brake shoe. So pag-apak ng brake shoe, tapos may kalawang ito guys, kakaroon siya ng brake noise, squeaking ang noise na yon. So kailangan lang natin lihahin yan. Yan, lihahin lang natin kabilaan ito.
Uy. Hindi talaga pa. Ay, wala nang ano. Hello? Hello? Ayun, nakita. Kita dito. Hanap ko ang at na. Aurora. Oh, post ko na. So try natin i-scan kung may trouble na lumabas. So far wala namang check engine. So check pa rin natin yung computer niya kung wala siyang history. So kung may history guys, ang kailangan natin i-erase lang natin yon at saka observation na lang uli. So let's go guys. So ayun guys, andito na tayo sa scanner. So titingnan natin to, yung unit na to na Mobilio 2015 model, kung mayroon siyang history ng trouble code. So far wala naman siyang check engine, no? Pero check na rin natin, baka mayroon siyang history na baka may lumabas. So ang gagawin lang natin, erase lang natin yon, tapos observation lang uli. So okay, punta tayo sa Asian. So hanapin natin Honda. Yan, click natin. Communicating. So punta tayo sa automatic selection. Yan yung ano niya, engine number RHDDD4850 AP020714 2015 model. So Brio Honda. So okay lang natin yan. Tapos punta tayo ng general. Tapos punta tayo ng manual selection. So PG, MP, FI. Punta tayo ng, yan ang pinaka engine nya. So scan na natin. So ang purpose natin dito guys ay titingnan lang natin kung may history. So ECU information, okay lang natin. So ayan, yung CPU, yung ECU nya. So back natin. Yan, back na natin yan. Tapos select natin na read DTC. So sa baba tayo, ayan, read DTC. Tingnan natin kung may detect, kung mayroon siyang ma-detect na trouble code. So no fault code present. So okay. So wala siyang trouble guys. So dito tayo sa data list. So yan, yung mga function niya guys, hindi na natin gagalawin yan kasi wala naman siyang trouble. So skip lang natin. So try natin i-clear DTC kahit na walang tong trouble. So okay. Tapos DTC press data will be lost. Do you wish to continue? Okay lang natin yan guys. Ignition switch on, engine stop. Sige, engine switch on daw, engine stop. So natin naka-on. Ayan, naka-on siya guys. So press to continue. So data and pre data have been cleared. So press okay. So clear DTC na siya guys, kahit na wala siyang DTC. So tingnan natin dito sa DTC. So fault code present, okay lang natin guys, okay na to. So i-back na natin. So yan lang guys, bali na confirm lang natin. So marami yan, meron yan diesel, ABS yan, so immobilizer, Honda Smart Key, driving support, TPMS sa gulong yan guys. So brake system, wala naman. So wala naman tong trouble, so skip na natin. Ayan. Ayan, skip na natin guys. So skip na natin Asian.
So ayan, okay na guys. So yun guys, natapos na natin gawa. So try naman natin i-road test to, yung Honda Mobilio. So kasama ko ngayon si Kap. Yan, try lang natin road test kasi iikot lang natin dyan. So titingnan natin kung wala na squeaking yung preno. Tour namin kayo dito sa kanilang lugar. So ikot lang tayo guys. Gusto ko lang may gang ngayon. Live up. Yan, malaki. Okra oh. Tama. Ganda. Tama. Guys, ganda ng okra guys oh. Ayan oh. Kita ko pa oh. Ayan guys, ganda ng okra oh. Ang laki ng bunga. Sariwang sariwa guys ang okra. Upload ko daw. Isa na ano, punta kay channel ko ha. Sige po. May channel ako eh. Sige po. Ano po pangalan? Master Mix TV. Master Hits TV. Sige po. Sige po, kuya, thank you. Ayan. So, yung guys. Bali, unit na yon, due for PMS na, yung pre-maintenance service. So, pinuntahan ako ni sir. So, yun guys ay matagal magdala ano, si Sir Jamie. So, salamat sa kanya. Tapos, may concern siya guys na maingay daw yung preno. So, ang ginawa ko doon, linis preno, 4 na gulong, 4 na preno. So sa preno guys, pagka nag-squeaking sound, kailangan lang yung linisan, maigi. Kasi sa panahon ngayon guys, normal na magkakaroon siya ng squeaking yung mga unit natin. Kasi unang-una, umuulan, tapos matatalsikan ng tubig, yung preno, dadaan ka sa may basa. So magkakaroon talaga siya guys ng squeaking, no? So ang mangyayari noon, kailangan lang natin linisan. So yun lang. Bali ginawa namin, napakasikip nung garahe ni sir, pero ayos lang, at least kahit masikip, hindi alintana yon. Basta yung procedure ng paggawa natin ay tama, sa tama. Post ka lang. So guys, pauwi na kami. Maraming salamat sa inyo, sa lahat na nanonood. At una, maraming salamat po kay Sir Jimmy sa tiwala, saka sa anak niya, sa kay So yun lang guys, maraming salamat sa support nyo. At sana po sa sunod pang vlog ko ay patuloy kayong magsuporta. Hanggang dito na lang guys, thank you.